Single coat lang kasi yung ating manok ay naka first coat na sa wet mixture. Ano? Yan. Tindihin ko lang yung manok. Yan. Makikita nyo mamaya kung ano yung texture ng ating fried chicken. Good morning mga kabitsin. Meron na tanong sa atin kung paano daw paging crispy yung ating fried chicken. So ngayon ay katuruan ko kayo kung paano. Una po, yung ating gamit na procedure ay wet dry method. Ito po ay wet mixture. Ito po ay mixture ng ating breading mix at tubig na malamig. Yan. Ito yung ating breading mix, oh. Harina at cornstarch lang. Yan mga kabitsin. So mag-sample tayo para sa iba na hindi pa alam kung paano mag-coat ng manok para maging crispy, ay ito na po, sana po ay makatulong sa inyo. So ang gagawin natin ay kumuha tayo ng gloves na malinis at hawakan muna natin yung breading mix. Huwag muna sa manok diretso, ah, kasi magkakarina yung gloves nyo. So yan, tabunan natin yung breading mix natin. Tapos mga kabitsin, pagka nag-coat kayo, i-press-press niyo yung manok na may harina, ganyan, no? Imigos-migos ba? Imigos-migos na yan, insan. Yan, sabay. Dapat itiin niyo yung pag-ano niyo, pag-coat niyo. Para dumikit talaga yung mga harina sa balat ng ating manok. At pagkatapos ng mga kabitsin, at na press nyo na siya ng maayos, ang gawin nyo naman ay ipagpag. Ganyan, no? Ganyan, tingnan nyo. Yan, sa mga nag-ipsi dyan, alam nyo na yan kung ano ang kalalabasan nito. Sobrang flaky yan. Flaky o flaky. Ganyan lang. Pagkatapos i-press-press ay ipagpag. Para matanggal yung mga excess na harina at maiiwan lang yung dumikit sa balat ng manok. Para maganda yung texture kanya, no? Diba? Yan. Pagpag lang, pagpag. At syempre, pagka sinalang nyo sa mantika, dapat yung mantika nyo ay mainit. Gumamit kayo ng temp gun or kahit anong temperature sa mantika, dapat naka 320 to 350 degrees Celsius. Ayan. Ulit tayo kasi yung salang ko ay 28 pieces. So ganito lang ako mag-coat, no? Single coat lang kasi yung ating manok ay naka first coat na sa wet mixture. Ano? Yan. Tindihin ko lang yung manok. Yan. Makikita nyo mamaya kung ano yung texture ng ating fried chicken. Ano? Tapos pagpag. Pag mayroong ganito na hindi pa na-coat, ibalik nyo lang sa breeding nyo. Diba? Tapos pagpag. Sa mga nagtatanong dyan, ito na po. Sana po ay nakatulong yung ating video, no? Ayun, pagpag, oh. Ganyan texture, oh. Sobrang crispy yan. Malutong yan. Pagpag lang, pagpag. Yung iba kasi hindi na ito ginagawa. Ang ganda nila lang, dire-diretso lang. Ganun ganun lang sila. Hindi lang, baka masunog ako. Oh,
busy na yung ating tagapantay, no? Kasi mag-aalas 7 na, marami na mobil. Makaligin na lang niya, ma'am. Labay lang niya, ma'am. May problema. Okay na. Ako na duwa, tapi na isa. 55. Ito yung ating pangulim. Pang 20 pieces na sala. Ayan. So, dapat mabilis din kayong kamay nyo. Para hindi kayong mabutan. Medyo maaga kami ngayon. 5:20 dito na kami para hindi kami mabutan ng display. So, ito mga kabitsyo ng ating... Ipakita ko sa inyo kung ano yung ating itsura sa ating manok. Ito na yung itsura ng ating salang mga kabitsin. Huwag nyo hayaan na matingga siya na matagal, ha. Dapat pagka ganyan, mga ilang minuto lang, mga 1 minute, dapat isalang nyo na. Ito naman yung ating ano, ang hangumin, no? Yan, lumutang na. Luto na ito mga kabitsin. Tingnan nyo kung gaano ka-crispy yun ang ating fried chicken. Ito ha, libre lang ito ha, wala po pong bayad ito. Panoorin nyo lang po yung video natin. So ganyan na texture, ay matik na yan. Crispy yan, o oh, yun o. Marami kasi ng mga bagong followers natin na natatanong. Ito na po. Sana po ay nakatulong yung ating mga video, no. 25 pesos with gravy, yun o. Okay natin. So dapat tatuloy natin na maigi yung ating manok para hindi mag sinabawang mantika yung ating bread chicken. So yan. Ngayon ay dapat salangan natin siya agad kasi po pagka hindi natin nasalangan agad, sunog yung mga harina at mangingitim yung ating mantika. Thank you. Susundan niyo lang po yung aking ginagawa at shot na makuha niyo yung magandang texture. So ang atin palang ginagamit na mantika ay palm oil. Yan. Lay-lay na. The best siya sa pagluluto ng fried chicken, palm oil. At yung ating cooking time, 10 to 12 minutes. Chak, luto na yung ating fried chicken yan. Huwag niyo masyado i-overcook yung ating manok. Kasi po magda-dry sa loob. Hindi na siya juicy. Hello mga kabitsin, mahilig ka ba tumaya sa NBA, PBA o ano pa mang sport? Narito na ang 1xBet para sa'yo. Hanapin nyo lang ang link sa comment section para i-download at mag-register na. At gamitin ang aking promo code para makakuha ng 7,000 bonus sa unang pa-register mo pa lang.
So ano pang hinintay nyo? Mag-register na! Pero huwag kalimutan, bet responsibly. Thank you, ma'am. So ayan mga kabitsi, no? Ano nyo naman yung bulwak, di ba? Sobrang lakas. Kasi po yung ating gamit na burner ay heavy duty. Ayan, no? High pressure yan. 10 to 12 minutes, ito na yan ang ating fried chicken. Tignan nyo naman yung texture. Oh. Crisping crispy. Flaking flaky. Ayan. Mga kabitsin, sana ay nakatulong yung ating video at sa mga baguhan ba lang dyan, panoorin nyo lang po yung ating mixture ng ating breeding mix. Meron po tayo na naka-upload dyan kung paano ito gawin. Ito, kung paano yung gawin. Meron akong video dyan. Tips ko lang ay dapat talaga i-press-press tapos pagpag yung ating fried chicken. Yun lang, maraming salamat. Bye-bye!